Ayan mga kamamshi, bali ito yung iniwanan nating ginawa natin nung magpintura tayo. Ayan, bali yung steel matting lang, di ba hindi naman siya pansin, hindi siya halata. Kaya ngayon is itutuloy namin yung pagpipintura. Ayan, keep on watching mga kamamshi. Ayan mga kamamshi, bali tinatapos ko yung yung pintura, 'di ba? Nilagyan ko din ng pintura yung mga kahoy. Kasi yung una, nilagyan ko lang pintura is yung mga steel matting. Parang hindi naman halata. Ayan, nilagyan ko na lang din yung kahoy, pero hindi pa ako tapos dahil ayan pa siya. Tapos dito, hindi ko muna nilabas yung mga laruan dahil nilagyan ko din siyang pintura. Tapos yung ating water bendo is okay na. Tapos yung ating kapihan is tinakpan ko muna pala yan lahat dahil syempre yung amoy ng pintura, 'di ba? Bali may mga nakasabit diyan na laruan. Ayan, 'di ba? Ayan, tapos ayan nga mga kamamshi, bali tatapusin ko na yan. Pero ang bala ko lang talaga nung una is yung steel matting lang. Kaya lang parang wala nang nagbago. Kaya nilagyan ko na lang din yung mga kahoy. Kaya lang yung pinturang ginamit ko is pangbakal. Ayan, okay na rin yan, 'di ba? Basta importante is makulayan. Ayan, 'di ba? 2,000 years later. Yellow na yellow. Hindi ko naman favorite yung yellow. Kung bakit talaga nagkakataon lang. Kahit mga damit ko marami akong yellow. Nagkataon lang naman yon. Ayan mga kamay. Ayan, nilalabas na yung mga laruan. Huwag mong takpan yung kape at tubigan kasi okay na yan. Alisin mo na yun. Ayaw mo nang tanggalin pala. Ayan, bali yung tubigan namin is tinakpan mo yung tubigan. Ayan mga kamamshi, diba? Ayan, bali yung ating tubigan at saka yung ating kopi bendo. Naka camera 360 na naman tayo. Yan, yellow na siya. Buhay na, diba? Shout out dun sa nag-comment. Hindi ko kasi mahanap yung comment niya. Hindi ko tuloy siya ma-shout out. Ayan na, 'di ba? Nailabas na namin yung mga laruan. Tapos nilagyan lang ng konting space yung yung tubigan. Tapos yung kapihan. Ayan, bali shoutout doon sa nag-comment na ayan, nag-suggest siya na pinturahan ko yung tindahan ko. Dapat nga ang bala ko is yung steel matting lang. Kaya lang hindi naman pansin. Kaya yan, pininturahan na rin namin yung mga kahoy lang yan. Tapos yung ginamit kong pintura is yung pintura sa steel matting. Kasi sayang naman, bali 1 litro kasi yung nabili namin. Kung steel matting lang yung pipinturahan, kunti lang yung magagamit. Kaya ayan, ginamit ko na lang sa kahoy, 'di ba? Para hindi naman sayang. Ayan siya, 'di ba? Ayan 'di ba yung yung daan. Shoutout ka diyan, ha.